First time kinakonibuhaton sa kong tibok kinabuhi Dulanday ba? Ulang sa tani eh. Dulanday, this is the first time of my life. You have to do this and to do that. I can shy. Gusto lang po kong musulay nga magpag-upload kaninyo Dulanday. I want to try to, send my letter to your program, Stagnant of Your Life, Dulanday. Itago na lang ko sa pangalang JR. Just call me JR. Junior ko na bro. Ay mo yung sinod pangalan Dulanday eh. Yeah, I'm Junior. Junior Dulanday, pero my name, I don't like my name. Yes. JR na lang, B. GR for short. Ako mga hilig mong pagduwag basketball, My hobby is, play basketball. gym. Go to the gym, yeah. I'm like this, like that, like with it, yeah. Basta mahilig kay ko ka nang ginatawag nga physical fitness Dulanday. I like physical fitness. Parang sapsing kay kong lawas. That's why I'm very slim right now. If you can see me, Dulanday, yeah, oh yeah, that's a bodybuilding. My goodness. Di kay ko tangkad pero may kumuduwag basketball ba? I'm not taller, but I'm very good, playing basketball, like Michael Jordan, Kobe Bryant, and Derrick Rose. I don't like LeBron James. I don't. Buot na kayo, sumumaning ako magbasa pa diri. Siyempre kung player ka, di kin mawala ng chicks diya. If you have a basketball player, you have a lot of big girls. Yeah. Ako nguyab dahil si Irene. I have a girlfriend, Irene. May maghatag ka na kong inspirasyon kung magduwa akong basketball. She's always give me, inspiration, support me. Kalinturahon ko, padalang ko niyang tambal. If I'm sick, yes. Tomorrow, I'm 7. 8. Classic. Nasunod ko sa team o gikalipay na ko Dulanday. I'm joined forces of one team. Sa team ni Sir Omer. My team owner is Sir Omer. Malipayon ko kay tagko kay natagag talay. Sir Omer is very kind. He's always give me a tip. Pay me after game. Yeah, I'm very Pag-champion ng team na pag-bonus Dulanday. Yes, my team is going to championship. Yeah, a big bonus. Dire ako sa dapat igduwa ko Dulanday. Here in Davao City. We're always playing Dulanday. Di na nato langanon pa sugdan na nato ang pagduwa ning gapdod sa kong kinabuhi. And it is the starting lineup of the playing game of your stagnant of your life. Okay, nini. And that's it. Ay, tabo. What happened?
Ay, mahal. Ay, mahal na to. Kagitakiga naman ka dyan, mahal. Maraming magkakulsulirap naman na yung mata, mahal. Kapag na magtambal, mahal. Para maulian ka. Grabe ni mahal. Ay, may tubig. Pod. Nasa man ka mo lagi na lagi. Saan naman ni siya? Ay, marami naman yung galing nga. Marami naman nakaniba ng tahanan. Kuan, init kayo ka ba? Wala, agitakigan ka. Kadali. Asahon ta ka. Okay, mahal. Kaya lang ha. Ibutan ka lang ko din sa freezer. Ulihan ka. Wala ginay mo ka ba? Okay na ka din ha? Sige lang, nakatayin mo naman eh. After 15 minutes, tara! Okay na kayo, no? Salamat, mahal. Mahal. Giret ko ni mo. Wala naging init sa mga bug na bugay, mahal. Mahal. Di ba? Sige. Pag-jacket. Mahal, salamat juga, mahal. Pag-jacket na yung patig nga, hindi ka ba sa ROTC? Buuan, pilyuhan na ni mahal. Okay. Pagkuhan niya, pag-anam na kayo, mag-practice ba mo ron? Lagyan sa mahal da. Sa team nyo, karab? Alilin na mo. Lain din. Ito makuha ko, mahal, no? Ay, makuha lagi ka lang. Kuya, di mo modula. Team Omer na ko, mahal. Team Omer? Sige. Ato na dito, mahal. Kaya ako masuporta lang pa niyo. Magdasa. Magkuha ko, masama, magpumpum ko. Ikaw, mahal. Ayun na lang, good. Pero ubanan na lang. Pum. I want to in my room. Ano, mahal? Mahal, ayun na lang. Pero ubanan na lang yung mga amiga para may inspired po ito kong mga kauban. Uy! Sila Aldrin. Magkakang ko tumudula. Sige. Dato na ko sila si Kwan. Ako mga amiga. Sige, mahal. Salamat. Pantay ka, ha? Sunod ako ni Marito, mahal. Usuan. Bas, mana si atau bagong kawaban si JR? Ay, boss. Si Kwan Basomir. Uy, kumusta ba? Boss, Wala ka dugay na lang kasi ito? oo, dadala mo, mga barangay, Kailangan ginawin mga kadulag gini basketball na Oo, sukol ko gano'n mga dagko ay, boss, gamay ko, boss. Oo. Alira kayo na ka ng mga patati madula. Oo. Alira kayo na, silihan rin na muna. Yawa, gina Ako kauban si, kauban na naman si, Pan? Boss, nangando na, boss. Uy, ito na nga bawa ni Magban. Bawa. Namaligya pa ko kalimaan mo, boss. Ito na nga, mura mutanaw kag aeroplano kay muhayang ka no. Kaya ano mo kay kagtinawan. Sama boss pa, apil mo siya mong duwa, boss. Sige, pagsapatos lang kay, ito dito. Tanaw na
na ito na mo sa duwa ni mo. Gusto na ko ka na pinapalministers, ha? Guys! Pasudlo sa namin, tanaw na siling maya magiging ibiduwa ni. Ya, pre, saan pre? Isa, nabuting ka ba isa? Ako yung ikwali niyo. Ben, Servin! Dula na daw, suko na na. Kanira ko kadawa dire. Ba't ako nga ipasari, pakitang ila sa pag masulod sa tingpad. Nalain pa ako kaya lapad ka ng mga hadam. Silihan ko na pa. Ako na sa tirada na sila pa. Ako kay Mami Kalima, ako yung kalima niya. Sabay kita part, ikaw eh, nagdala sa Ako mga. siyempre, ano yung style ako dyan, triangle offense ta. Diba, kayo kadawa na kagabay. Sige na, kisa na mo sila. Tali na. Dali. Lima. Ay, sotiray lang, ay sotiray. Coach Haim. Suko na, Coach Haim. Sige na, sunod na ba? Magdula na ta. Pagdali. Ay, di ba yung tata? Kalabay! Servin! Wala pa saan magkakalaba ka? Ikaw sa tuon niya, ibalhin din ako sa wala. Action ko kang pre-liap kayo. Dagan ba yun? Pamasa mo ko pabayta. Ay, siya sa uno niya. Pagumalik. Huwag mo kailang kauban. Huwag mo kailang kauban siya. Ring, rabi ka. Ikaw na, imo ang inbound, imo ang receive, imo ang pasa, imo ang tira. Ikaw na lang ikot, sir. Bumingin, talong Chris. Wak yapon, di ba? Pat. Magawas na namin o pat-pat. Ikaw na lang zipper da. Ano man? Orang, isa na may kawaban mo. Ring na may kawaban mo, pat. Ring lang. Hindi pa na siya nga ba't ato dula-dula man eh. Diri ko Ay. sa mga mumudaw. Ay. Kaya wag gini mo lola ba yun? Nag-practice bigyan siguro kami sa iyo palang kuntang, no? Nag-practice bigyan siguro. Gabi ka ng practice, boss. Salamat kayo ba yun? Ikaw ba yan? Ikaw, nanakasin sa akong team ron. Kinang lang practice yung kagmayo, kinang lang gumanubang katagwa kaya para usa matagaan kag mga vitamins. Tips sa mga patak siyo. Uy, boss, ako na kayo ni boss. 500 na, mana ba tawag siya na 2,000 ay sabal. Salamat kayo, boss Omer, ha? Okay, cool. Nag-gym ka? Gym ko sa boss, para pag-ahi ba? Mawabi, sa labi, ito, pakulindo kami. Okay, boss. Okay kayo. Kinala pag-ahay ko ka? Kaya kira kinala, tindak ko kasi, inaanap, kung gwardiya ka na yung mga kalabang ka, inaanap na Dennis Rodman ba? Inana, gay, pag-ahay ba? Ana. Kana, may akong gusto. Gym juga boss, pag-ahi yun, boss. Kaya masay mo imong paagaling pa magoy kay inigbangil nimo kanang galing inigana nimo ay nabi kumotor sa pabi kumotor sa dapat gahi gud na ni Susiya naga jar dako kay kog maon kani mong sampot kani igwan inigbakat kinang gamitan pigilitan na natin yung sampot Ani gahi kayo, inaano yung mga diis gid, baliw ka. Ano, boss? Gara-gara pinawag pa, pinawiggle. Sabado. Sayo ka, dito ka una kas palagi, sakay lakas ko, ha? Dulam nito, boss, no? Alang. Pero bago tawag dula, dito ko pala Lama man ko isulti si mo Di ba pwede mo rin na lang ko dito? Ayo. Sabi niya masultihan taga bayan na juga sa mga bago nga mga kwan, bago nga mga amigo nako. Bago nga members ng team. Nala madulas ko kasing-kasing, okay?
Ay! Pag nagmaoy na pag masalingan, diri. Muna sinudman na ka. Gusti, mal. Ba, paubong ulo. Uy, grabe yung kayo, man. Malalipay, man. Malalipay, yung kay kumahal. Kaya kabalo ka ako na overwhelmed na jugod ni mo, no? Huwag ko nagdahong ba? Apa, bagay, anak, Jordan, gani, huwag kayo patapasa. Di, mali, grabe siya ka. Mo-average, bugugog 1 assist ka na game. Oh, grabe, no? Mga asin na kay Juan. Asin na kay Juan, no? Assist di juga tanto, mal. Mukha jugo. Mao lagi, mga filter. Sige naman. Kung support, gigualan ni mo, mahala ni mo nga. Sabado ha, tanaw sa mundula. Asa mo magdula? Basta diya sa kuwan ka na gym dira. Asa na ka, Jim? Diya sa may tahanan diya sa may kuwan. Obrero, agdaw, asa nga? O, diya sa may obrero. Sige, sa may obrero, mato ko niya, ha? At suhaya. Dali mga... Siyempre, dalo lang Dali mga amiga para ako mga kauban ganahan po na mo mutira po. Sige, mahal, gusto ko. Kabalo ka na ko ang mga amiga na ko, mga halap po kayo ng mga basketball player. Ano ba? Kana ko mga amiga, mahal. Bisag dili mga gwapo ng mga basketball player. Mahal, ito kinabasa kabalo lang mo dula. Okay na mo? Mahal. Ay, mahal. Sugod na migdula rin. Nagkakong popcorn diri. Ay, sige na. Sabat na. Get. Ilalim sa magulang yung sim kami kayo. Ay! Pero paano mo kayo tingin? Ano kayo nilalaw diri? Ano si Kuya Balay ko pa? Dapat ka nilimbita ka. Di ba kung nung kita kami tao diri? Pagkalasay mo, anak ka na ako isaho ka na. Kada ako kasi ang sindi, ganahan kay ko, may mo tripul. Kakaita ko, kakaita, kana. Pagkalasay mo, girl, kana. Ay, ganahan kay ko, na si Jordan doon na siya, Asaan na? Kanang kuya kay muliap-liap, talagang kalma na sa una. Ay, sakyan ka na niya sa una, itong mga maayo guys, itong mga player sa una. Sakyan ka na niya, kuya, kaya sa pa. Amaw ba? Gusto ko lang ko isa, kana. Wala. Ay, ang galing talaga. Ang galing mo siya. Come on. Bay, pasahin ko malibay. Pusting bob ko. At ikaw na kung amutuyo ko sa wala rin ko sa turi ko. Ara. Ay, pasabay. Tay, bukaw. Ay, pamasa. Natata ko na. At ikaw na kung maipasa na ko, itira na lang, Pwede, kasi magkabutira, pwede, kadusaon mo na yung kapay. Oy, still. Ipasa na ko din ba kay? Ipasa na ko ni. Hoy! Ipasa na ko Aldrin. Kailangan na lang Chris kung lumabas break. Pababa! Ipasa ka Ilman! Tahan ko si Ilman nga ng katulugon, ha? Diri, alam mo, tira na lang ko, Grabe yung kayo, grabe! Mahal, ganaan ka, mahal! Ay, mahal, ganyan ako kasakitan. Iya ka na, mahal! Grabe, mahal, oy! Isa na may kauban mo, mahal! Pepe na kayo rin, mahal! Congrats guys. Napili ko na itong pagkarawan Bulldogs, no?
Ay, kamalaga kayo. Kita mo nakay bonus ako, J. Di ba gano'n? Boss. Okay, Boss Omer. dos mil. Ay, palata. Boss, asa na, boss? Wala. Ako, nangayog ang katinig contact number sa katong na mo kuha siya, pasig na siya gusto ko ako yung laing player. Kaya lang ate, may hindi ka. Talaga. Guys. Pwede po champion na tatarungan dyan nato ni sa sunod duwa. Kinanglan gina madaog ta karong championship kay namoy bonus nga mo abot ako. Salamat kayo, boss. Kana. Ako, boss, ako goal coach. Wala dahil ko ikuan dahil, boss. Ako, di ba? Susaman ako ang role, di ba? Ako may captain ball, di ba? Ha? Mga na lang kung purong leader, eh. Basta ano lang na guys, pag manikamot lang kita mo, champion na kita ni. Di na tapapili guys, okay na ba? Okay, kaya. Boss Omer, sa may kuha mo, Boss Omer. Okay, kaya ba? Kasabay pa sa tatak. Ako may problema sa kwadya yung di ka basta okay na shot lang. Di ka pabasa dyan. Di ka shot. Mag-away gintada. Ang yung mga bilis ka rin duwa, isang tunga. Isip tumaman, coach. Natin yung pasa-isaw niya, ang isa gilad ni mo nga ipasa ang tani mo, wadiyay. Action gilad mo to, isang tunga mong assist. Basta sa sunod duwa, hauro na din nato para mo champion dyan ang atong team. Team Omer. Okay, boss. Hindi sa ganyan mo sa tatos ba? Hindi gandagan. Wala ko ka. Shot naman dito na ako ganina ba? Yeah, boss, si Bata ko, boss. Sige, Bart. Sige. Di ba, doon ako din. Omer. Sunod practice akin. Abot pag-sugod practice is balay. Bet sagay sabay na tagaan. Sabay na kana ko si ma. Sa championship na tayo so, boss. Practice attack ka lang kita doon. Practice ka kay tulo ka kung sa'yo nilot mission din pinsa. Pero ginawa na magkahit. Ano ba? Paano ba? Uy. Tiyo paano mo. Ang balbon naging paano. Ano? Kalagahay kayo. Ha? Ilang hot guys. You got hot guys, ha? Para ini nasa magkalaban, dili ka basta mapalit kaya ining box out galing ining na ano bebe. Inano pagpagsato kaya ipatao ng lupot pa pero ana ba? Dami matuwad naman ako. Ano? Dapat ilala mo box out ka. Uy, bakante kayong kauban. Man! Kaya lang din. Bakante ko na, Bart. Bakante sila tanan. Ako rin di bakante. Itira na lang ko niya. Dati ka, Bart. Pag namay, di kita matampian na ni Bay. Wala sa kong tirada rin. Bart, dili pa na, Bart. Stilang mo lang. Iliso na ko. Kaya kayo naman eh. Uy, napagul. Wala ka. Bao nga eh, May. Uy, kaya na kayo na ko, May. Yan ako'y bakante kayo sa bas. Ay, no, pag-alis. Ay, naman mo, Bay. Di ba? Ay, napasagdin na ninyo na si JR. Kaya ka nakabalon si JR Gibuhat. Bas. Ay, wag kayo, Bas. Bakante kayo sa bas, Bas. Di kaya na kayo na po. Nilitso na lang. Kung anong ipasa pa man ako. Sabto kaya mo niya. Ano, pag-action ka ligas magaling si Moji. Na mo, magkakos mo ng kalaban mo. Ano. Dapat kabalo ka mo, lilig ka. Kabalo ka mo, bubuk, liog. Sige, kaya, 1 minute na lang, 1 minute. Kaya ba? Boss, asawa mo ni boss. Lamang og duhaan kalaban, boss. Sabi, ako na lang mo 3 points, ali. Ihatag na ni Jia. Ihatag kay SJ. Isa. Bay, pagpakante ka ni Bay sa tres bay, ibalik sa mabay kay mutira man pud mig tres bay na unsa. Mutira din ni Laban, puso, laban!
Mahal, ikyak kita mahal. Taraw lagi mahal. Kaya ako kanina rin yung mga ako. Kung pitik-pitik rin ako pansin ni mahal. Mahal, magpasya kami ng 3 points, mahal. Maka 3 points mo kami kami, mahal. Ay, kamutang kang hindi para maka 3 points po niya gabi. Paul, magkantigay ko sa 12, Paul! Bart, makantingin ko din. Sinalo, Bart, no? Pang-overtime, Bart. Bart! Hindi pa sa'yo, tira na! Wag kabot! Ano ka, tayo na, eh. Ang damay. Di ba, Bart? Kot! Di ba, Kot? Ika'y dula dito, be. Ikaw yung kapoy, kasi dagan ko. Huwag na ganit ko, Nikos, kaya di magyapon mo mo to. Kabalo ba mo, magkos, kaya di mo to, anti sa ganahan na. I resign, I quit. Umuman ninyo ng bola niya. Ikaw, manggod ba? Tanawa ba? Ikaw ba? Magkantigay ko, hindi mo kipasa sa kuha ba? Bart, kailan magpapasa? Kailan magpapasa? Bart, pilis mo nga yung Bart. Ring-ring yung mga Bart. Hindi ko mo dola, hindi ko mo coach na nyo. Isapoy na ko. Sige, big dagan. Ikaw, sige na mag-dribble. Grabe, ka ba? Ayun niyo kasama si JR. Pakuli naman pakuli ako. Nagtagwad ako sana pakuli mo. Matulon man yun ang tao nga ana mo ginandula. Sipiat kay Jordan, kana pa? Sila. Nikos, ano naman? Salamat. Tapos dito si Mel Cocho. Salamat kayo. At least wako na hago, di ba? Wako Nikos, kaya di mo bumuto. Akakwanta pa ko. Nga nila tirada ko sila. Hindi, mag-alko niya. Ikaw ba? Ayun, si Yaw-Yaw niya. Kaya nag-2,000 na ka. Boss, Ayun sa pala. kung tanggalan ko naman sa team, boss, kasabot mo ko, boss, pero gusto lang mo ginako mo champion mo ta, boss. May problema na dyan. Ikaw ba? Hindi po ito eh. Naginamta sa'yo. Pag-istoryahan na ipagutagod. Ako may problema sa mga daog-daog. Pilde pa sa importante na angkas team, no? Sige, boss, manangit lang sa ako sa kong uya, boss, ha? Sorry sa amin, masabay ko ni mo. Sige. Mahal, masabay sa ko ni boss, Mala. Sige, istorya sa mong boss kayo. Ilo sa dami. Sige. Yung dula, Jayo. Mama. Yan, sige, Mahal. Ano na ko, ha? Amping mo, ha? Ikaw ba? Ayaw ka balaka na mapildi, normal na mapildi. Pildi mo galing ng kuhan ka ng mga NBA team, kita pa magila. Ayan na dyan kayo, boss Omer, ba? Kayo, nagkamot dyan. Ikaw naman. Ikaw, pag inaanagan ayaw kayo di ba? Kaya ano yun nandula. Pag na ako pwede muna, hindi na, may problema mapildi na. Salamat kayo, boss Omer, ha? May ko nga nakakatawang team. Panuman na. Inom pa. Imo ka naman. Ay, mo na. Kanina lang ako. Ikaw, naman, kailangan ba ka? Action, huwag kalipong, boss. Huwag ka pinahapon na, boss. Ako wala ka, night butter chicken ito. Huwag give order. Tutbas ka na, chicken. Oo. Philip, lamig, butter chicken. Lamig kayo, boss. Kumabang ka sa kuha karon.
mas lamya. Sige, boss. Chat ako. Mangingisaw ko dali, boss, ha? Pwede magbubang na, mangihipo ko. Uy, bantay sa lamisa, boss. Okay na, ako na magbanda dre. Mangingisaw ko dali, boss. Shooting stars without a hope. In such a place gone. Di man na Yan ako, boss. Ang lipong na mo, boss. Ay, paglipong-lipong. Kaya dala, last. Kaya hatod ka na ako. Ha? Dala, Boss, yan ako, boss. isa na lang lagi. Last na lang kayo para mo dito. Bayaran na lang ako dito. Tara. Ano ba yun? Ano ba yung kamay na na lang niya? Boss, yan makaya, boss. Ayaw, lagi isa na lang. Saan ka lang? Ay, kabalaga kay Muli kasi nyo ang di kalawaan, ha? Iyatot man tagaro. Dito siya. Sige, boss. Okay. Dito na. Going on to the Gusto na ko lang kaubos na asa man, boss. Bermuda Square. Gusto ko Sana mga drisod ako amigo, dre ba, nawag kay kulang yung kwarta, dre na to, nindog kay dre. Boss, doon sa dali, boss. Ayun, dre tapaway na kay, muli ka din siyang balay, sampal mo kasi yung papa kayo buka, dre tapaway na ta. Tapaway. Utog na akong nindohanan eh. Nindog kay dre ba, kay, nindog kay DJ kay, kabalo ko. Ang dami doon ulas yung bakbas akong naong eh. Nisalin sa amin, dre ka nago, dre ka nisalin sa amin. Tanawan na siya, dre, gusto may kamuligo ka niya. Palawan, luwan nagligo, Jay? Boss, balawin ka, boss. Ay, kasi ko, ako ba? Boss, wala kayo naganan, reklamo pa ka diyan. Sabay tagligo, taga para mag- Tara. Ayaw, boss, banda. Ay, sabado. Kaya itong ibuhat, ato-ato lang eh. Ay, sabado. Boss, dali Taga lang. maligo tayo, sabay tagligo. Boss, dali lagi ka, boss. Ayaw lagi. Gusto mo ka, di ka mo pasok, sugot. Boss, boss, kay. Bayaran mo ka ba eh? Ano mo kuhan mo ka? Bila gusto niyo, bayaran ka na ko. Boss, dali lagi ka, boss. Ayaw lagi. Kaya may mo gusto. Balik ko dito. Stila na. Boss, boss. Dahil, ay pula pa. Karoon. Boss. Boss, balawin ka, boss. Ay kong pala ko ta. Pagbiki ko. Jay, pagbiki ko, Jay. Pagbiki ko. Ang good. Udagan ko. Jay. Pandami sa po, panitig yun. Tama. Tagdi. Ayaw na kay Jay. Kailan mo na sa driver niya. Kailan mo na. Bat. Hapit yung kumabiktimado lang dahil may nalagani. Nakasibat ko itong tungura. Ano po ni-appeal siyang team sa niyan to? Wala lang po ko nagsaba sa uban. Para makapanabla ko. Pag may bago niya, sigurado yun. Pero pa dahil nag-going strong nga mong relasyon sa kong uyab nga si Irene.
sa laing team na. Dulanday, palihog na lang ko patukar diha. Kanang sunat ang ididikit na ako sa nguyab. Dagan kay salamat. Ug hangtod sa sunod higayon na usab. Mao kini ninyo suwat magtatampo. JR.